Magkano daw? Gaganda oh. Kuya, magkano? Magkano yung painting nyo? Ito, iba itong presyo na ito. 5,500 natin. Magkano? 5,500. 5,500. Wow. Patinda sa akin. Yan ito yung mga gawa natin. Ang ganda. Galing-galing. Ang gaganda, no? Pura-puras lang din naman. Ito, galing-galing yan. Ito ba yung Philippine tayo? Ano? Ah, ba? Ang galing gallery. Galing-galing yan. Ayan para sa ano? Sa dining Oh, sa area. dining area. Ewan ko, tinayin ko yun namin ang ganda. Mm. Yan. Harvest saging yung mga bata na. Pag galing gallery. 5,500 po. Ay, Kabayo. Yan. 5,500 pag galing gallery. Yan, bali ano lang to, bali 8 piraso. Tsaka yung dalawang. Pero yung